Good morning po mga kaibigan. Ito na naman po si Sunny Mejia ng Espanya Travel Hub. Nandito na ulit tayo sa Park Güell at ito po ay lungsod ng Barcelona, Espanya, Spain. Medyo napagod yata itong mga kasama natin at medyo nagpapahinga muna ng konti. Siyempre, break time po at medyo malayo-layo rin yung ating nilakad. Simula po doon sa ating main entrance hanggang dito po at dito nga lang maganda rin ho yung pahingaan at medyo mahangin ng konti. Ito po pala ay dinisenyo ni kinilalang Antoni Gaudi. At ito po ay itinayo noong 1900 hanggang 1914 po. At binuksan po ito sa publiko ng 1926 po yata yung pagkakasabi ng ating tour guide. At ang original na plano pala ni Isobel Güell ay bilang mga mayayaman lamang ang dapat titira rito. Na at least mga 60 ang dapat na ipapatayo dito para sa mamayamang pamilya. At ito po ay may magandang mga tanawin sa lungsod po ng kalikasan. Ganon pa man, hindi naging matagumpay po si Isobel Güell dahil po nalugi po dito. Kaya po dalawa na lang po ang bahay na naitayo. Kaya po kung titignan nyo itong lugar na to, noong panahon po nila ay siguro mahal na itong mga ginamit na materialis dito. At marami po kayong makikita dito na makukulay po na mosaic. At ito po ang isa sa malalawak na tanawin po dito sa Barcelona. At noong 1984, kinikilala ang Park Güell bilang bahagi ng UNESCO World Heritage Site bilang mahalagang halimbawa na signing architecture ni Gaudi. Kung makikita nyo po itong ceiling nito ay napakaganda at halos pare-pareho pero iba-iba po yung kulay ng kanyang nasa itaas na karakter. Ano po? Kaya naman po yung aming ibang kasamahan ay nakakuha ng idea na magpa-picture po ng ganito. Nasa baba po yung camera. At syempre po katuwaan na rin. At kung mapapansin nyo po, tayo ay bababa na naman po sa hagdan. Ito po ay pangalawa na po. So, nandito na tayo sa pangatlong palapag pababa. At meron pa pang bababaan na hagdan mamaya. At kung mapapansin nyo po yung karakter ng dinadaanan natin ay iba-iba po yung kanyang design o disenyo. At napakaganda po sa mata at dito lang natin nakita yata itong mga disenyong ito. Ano po? At nung dumating po kami dito ay sold out na po yung ticket. Kaya bago kayo pumunta dito, bumili muna kayo ng ticket po. Kapag hindi po kayo nakabili ng ticket dito at binabalak nyong dito na lang bumili, baka hindi po kayo makapasok dahil puro karamihan, online po ang pagbili ng ticket para dito po. At kapag hindi nyo po na-tsempuhan na yung kanilang mga ticket ay sold out na po kaagad. Katulad nung pagdating namin dito, sold out na po. Buti na lang meron kaming naka-reading ticket na binili ng aming tour guide. Ang sabi po ng aming tour guide na meron pong El-Drac na tinatawag dito, no? Ang sa Tagalog po ay ang dragon. Nandito raw po sa may hagdanan pero parang malaking butiki lang yung nakita ko dito. O kaya malaking lizard na nadaanan natin kanina.
Yung kanina pong nadaanan natin na parang malaking lizard, ito po. Yan po ang tawag diyan ay Eldrak, the dragon. At bago natin pong ipagpatuloy yung ating mga video at mga picture, muna ay nagpapasalamat sa mga nanonood ng ating video. At syempre po, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na po. At syempre, pakishare na rin po yung ating video. At syempre po, huwag niyo pong kalilimutang mag-likes, thumbs up. At para madagdagan pa yung ating mga viewers. Ano po? Marami pong salamat sa nanonood ulit. And of course, I just want to thank you all the English speaking that watch this video, and please subscribe and of course share and likes the video. Thank you so much. At syempre, hindi mawawala yung kanya-kanyang forma uli, kanya-kanyang picture, at hindi kayo mauubusan ng background, at sa lahat ng sulok dito ay magaganda po. Katulad po sa naunang sinabi ko sa ating naunang video po na galing tayo ng Montserrat. Kung meron po kayong katanungan sa ating private tour, i-message nyo lang po ako sa sunny@espeniath.com po. At ang aking website naman po ay www.espeniath.com. For my English subscriber, if you want to visit me on my website, www.espeniath.com, or you can message me at sunny@espeniath.com. Thank you so much. At bago po kami tumungo o nagtungo sa Sagrada Familia, kami muna ay namasyal sa iba-ibang lugar pa. Visited along with House Batjo. Yeah, quite different in style, even though they were done by Gaudi. The other one is more colorful, more ceramic-y. This is more just limestone and forged iron. Ayan po, marami pong salamat muli at magkita-kita po tayo sa Sagrada Familia. See you then. Thank you po.